Naimbag nga aldaw kada kayo mga kaparparalan. Dati kami man wag kini kumparen ta ag kalap kami tilamais nga tilapia kat nagampan kami dati ti kangkong. Ket pang may sa oras matan pa mi sarwaganan. Tayon kakabsat, danggayan na kami kini kumpare nga may sa. Right. May tapang kami kabsat. Punta na tayo. Ayan doon na yung panglambat natin. Malapit na kami sa area mga parparalan. May bago kaming kasamang bata, si Banggel. So ito na po mga kaparparalan yung unang titirahin ni kumpare. Sana may makuha kami. Yun. Ah, tibayan paray. Da pare, may sa. Damay sa taparay. Da. Kita ma. Ini pare. Damuti may sa paray. Da. Ay, tura-tura. Okay na yan. Okay Helikopter. Meron na naman. Meron na. Oo. Ay, dito paray meron tura-tura na naman. Oh. Helikopter. Si Babaw. Tura-tura na naman pare ko. Oh. Oh, janitor fish. Masarap itong kinilaw. Bisin na natin to kaya wala tayong nakuha. Tatlo lang yung nakuha natin sa kanaw. Balikan pa natin to pre-kaw. Sige. Lagay tayo ng konting kangkong. Pag natin yung paringay, yung bandit natin. Tignan mo na yan kayo. Kain tayo ulit. Pangalawang ano na to mga kaparparalan. Pain namin sa kangkong. Pero parang wala. Biguan na. Parang bigo na naman tao. Parang helicopter na naman yung nakuha dito pare koy. Sumabat. Aray. Malalim dito pare koy na ano, malubo-lubo. May nakuha ko pare koy, pang kinilaw. Masarap ba yan, pare? Masarap ito pare, yung ginawa kong ano, Kinilaw na tura-tura. kinilaw na janitor fish. Wala man tayong makuha na tilapia, magtiyaga tayo sa janitor fish. Hindi ko pa yan natikman, pare ba? Maggawa tayo pare ko kung hindi mo tikman ito. Oh, Oh, ay magaganda. janitor fish. Okay, i-agis mo. Doon na pare ko, ikan na si Pawin Bow. Meron na naman pare ko. Tura-tura na naman, helicopter. Pare ko. Oh, dalawa na naman. Pare ko, si Pawin mo dyan oh. Sige, pare kayo, agis mo lang. Nih, malapit ang katakas. Tura-tura na naman pare ko, dalawa. Oh. Kasi nauna yung kumain yung mga tura-tura dito sa pain namin. Matakot yung mga tilapia Takot na magkain. Takot na sila. Kaya tura-tura na lang yung kukunin natin at gagawin natin kinilaw. Steven, may kasyaman, pare kayo. May kasyam. Yan na yan. Yan pare ko, tidutin mo. Madumi pare ko. Madumi. Madumi. Tanggalin natin yung kangkong niya. Kahit tura-tura lang yan pare ko, goods na yan now. Okay. Naglalim na pare ko, ikay na nagabur na yung ano mo. Nagabura na yung stick niya. So ayun nga mga kaparparalan, pupunta na tayo sa tatlong pain namin. Puro tura-tura yung nakuha namin. Pagtyagaan na lang natin yung tura-tura.
Dadaan si kumpare dito kasi andun sa kilid yung ano, doon banda. Doon sa kilid yung pain kasi hindi pwede malayo dito na tirahin. Maghintay na lang kami dito banda. Pang apat ay pang tatlo. Wala mang masagirad. Mahina. Baka tura-tura pare ko. Ito pare ko. Saan saan? Yan. Yan. Tura-tura talaga. Oh, tura-tura yan. Ang tura-tura. Masarap yan pare ko. Wala tayong makuha ngayong tampugan na ano. Ang tura-tura talaga ang nagkuhan. Nagkain ano. Parang wala. Pare ko ya. Palpak ang teknik natin ngayon pare ko ya. Yan eh. Mahina. Hindi sila magkain. Hindi sila magkain ngayon. Busog pa siguro sila. Busog pa ng maraming kangkong pare ko no. Wala pa mang kasing lunch ngayon eh. Mga alas 10 pa man lang kasi. Alas 10 pa. Oo. Anong oras sila magkain pare ko? 12 siguro ang lunch nila. Ano, baka nagatrabaho pa sila. Ang pagkainan. Wala talaga. Bakit? Wala tayong nakuha. Parparalan. Bali isang tura-tura lang yung nakuha natin. So, papakis tayo. Magsigaan natin yung nakuha nating tura-tura. May ano pa kami mga kaparparalan. Isang pain. Puro zero. Doon banda. Ay, zero balance. Wala tayong makuha doon mamaya. Mabawi tayo mamayang hapon. Ganyan talagang buhay. Ito na yung panglas na ano, pain namin mga kaparparalan. Kung meron siguro si kumpare, baka mas marami kaming makuha kasi swerte yun. Swerte yung brief niya. Parang tubli. Lumalalim siya pare ko no. Meron din dito isa. Meron pare pero maliit. Maliit din ito. Ito pare kayo. Oo. Dami dito. Takil. Ni meron pa dito pare ko. Dami dito. Nagaguyod. Takil. Meron. Madam. Ito sa pare kayo sa kibo mo. Natin. Diyan. Ito na naman pare ko. Meron. Umagat to eh. Yung nagaguyod-guyod. Pare ko. Oh. Imasan pare ko. Dapat di pare ko. Ano? Meron pang isa pero maliit. Pagtiyagaan na natin to para may ulam tayo. Meron pa dito. Pare ko. Oh, meron naman pare ko. Maliit. Oh, pare ko, yawatin mo. Hindi na tampog yung nakuha natin. Diyan ako. Diyan na corner. May nakuha naman ako dito maliit. Tentibong katol na. Oh, ito pare ko. Oh, sa kibot mo. Tampukan ito. Tampukan. Aray. Aray. Oh. Oh. Goods na ito pare ko. Mataba. Mataba. Meron. Tanong ko ka. Mga pare ko. Liliit lang yan. Meron pa dito pare ko. Meron pa sa kabila. Kay kumpare. Oh, maliit lang din ito. Yung malalaki sana parang kinilas ano. Sana eh. Tiyaga lang muna tayo. Mamayang hapon. Balik tayo dito. So, pre ko maliit lang. Meron. Hindi na. Yan, batukin mo. Goods na yan pare ko. Meron na.
Di na magagalit si kumari niyan. Malaki na. Di na mahirapan maglaba pa rin kay may ulam now. Malaki na yun. Nalpas pati pinagsarwagan kaparparalan ket agpatinggal ang ti video dito yan ta aji lang nga talaga tinalamay. Basit tinalami kakabsat ket aon ni kumpare gamin nga nalay nga kumalap ta agtartrabaho ket agpatinggal ang ti video dito yan. Shout out kanya yung amin, don't skip the ads, subscribe and share the video. Thank you. Ket isunod ang dito iti nalami kakabsat. Talaga namingaw. Mingaw ang kalap. Tilaan. Good sa atin kakabsat.